Hello mga ka-oms. Ayan no. Oh. Andito kami ngayon sa Kabukiran, no? Sa Kabukiran ng Feliciano. Ayan. So, papakilala ko po sa inyo ngayon ang mga kasamahan ko. Ito na po si Miss Manuela. Ayan. Yan po ang nagsabi ng June, I love you. Yan. Anong gusto mo? Ducks o Jots? Ducks. Oh, bakit? Kasi masarap lang lunukin. Nilolunok daw po niya. Oo. Nakakaloka talaga. saka No? masarap Nakakaloka. lang. Nilolunok daw niya. Kasi Oo. bibi na yung ano masarap. Oo. Wala na ang panahon. Sugod na sugod. Ayan. Sugod daw siya ng sugod. Chop, Paano chop. gagawin? Paano gagawin? Grabe, ayan, no? Ayan. Sige, papipiliin ka. Kay Dexter o kay Dico? Kay Dexter o kay Dico? Sinong pipiliin mo? Sige na, dito na. Namatay ako na gagal si Yaya. Wala. Alam mo naman wala na kami nun. Sinong pipiliin mo? Si Dexter o si Dico? Tantama ng ducks niya, saka mahaba siya. Hindi ko na lang ako. Paano mo nasabi na mahaba kay Dico? Mas malak pa nga. Oh, tingnan mo na. Hawakan ko na. Nakakatawa, no? So ito po mga kano ka-oms, nakakagulat na revelasyon. Malaki daw yon, ewan ko lang. No comment ako doon. Talaga ba? Ayan pa pong mga kasamahan ko. Ayan, si Francesca. Charot. And then si Jam Jam. Yan. Pupusin ni Mudang. Ayan. Hindi pa Yan, Oo. nagano lang si Mudang. Ayan po, makikita po natin ang mga kabakahan. Mamaya po ay si Manuela po pupunta doon para tsupain yung kabakahan dyan. Muna ba yan? Doon na. Charot lang. Oh, charot lang. Oh. Ayan, so napakaganda ng hangin dito sa bukid. Ang pinakamaganda sa amin. Ayan, siya po pinakamaganda. Oh, pak. Oo. Siyempre, kung may maganda, may pangit. Ayan. Patabi mo ka naman, Manuela. Pangit man ako yung paningin, mas pangit ang mga lalakihan. Pangit man Ano yan? Ano? Sarapan na yun. Pangit man ako sa iyong paningin, mas pangit ang tumingin sa akin. Yan na po, yan mga ka-oms, no, dyan po na natatapos yung ating kunting beju. Ang laki ng bunganga ko. Kaya hindi pwede sa akin yung maliit ang knots kasi nga napakahirap. Kailangan talaga yung malaki ang knots. Sardenas. Okay, bye-bye.